Chinese. Usahan challenge. Challenge. Na. 1,200 views na. Celebrate. Naman ng ngiti. Eddie, congrats! Ang laki ng tiyan ni Samuel. Ayun na tignan sa camera. Ang laki. Nauna yung tiyan niya. Baliktad ako. Oh. Wait. Magkailangan ko. Kailangan tayo ni Mike. Ay, maningil tayo. 2 pesos. Para sa ano? Listahan. Ano maningil ka ako? You don't know, hindi sila makamove on. You don't know, hindi sila makamove on kay move on. Hindi sila makamove on kay you don't know. Ay man, naka ano? Nang... Hindi siya nagbabayad ng utang. Aray ko. Wait lang. Ano ba? Sakit na ulo ko. Ha? Sakit na ulo ko na ito ako. Regular class. Ay, ka din. Tapos si Abayo. Ay, ang cute ko. Uy, nanakot sila. ML squad. Maliban doon. Kaya! Kabano ka? Sige. Sige. Ay, katula na po ko. Yung pakita ko sa vlog para mabigyan. Ay, katula na po ko yung. Sige. You don't know what to make as ma-fake. Charot. Ay, magdadala ng paint. Hindi sinabi sa akin, nagdaan ng paint sa bahay. Brad ni Charlie. Oo. Para naman, ano may natulong ako? Ang pangit ko. Ay, naman yan ang kita. Ay, barin mo yan. Ang cute pa kita. Ang gina. Oh, may isang na yun. Bakit ka mo yan? Oh, may isang na yun. On my next vlog. Goodbye. Don't forget to like and subscribe. Hello guys, welcome back to her channel. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, sobrang happy ko kasi nagbabalik tayo. Ilang days din ako hindi nakapag-upload and mahaba na yun para sa akin. And ayun nga, gagawa tayo ngayon ng jelly slime. Syempre, bago tayo mag-start, magte-thank you muna tayo sa mga nag-sponsor sa akin. So, yeah. So, yun guys, andito sila sa mga featured channels ko. So, ayun, kay Jimsen or Jimsen po, at AJ Parma, kay James Slimes, Princess Jelia, Hello Dance Slimes, yan yung Jacotina, Yumi's World, Dijem, Max Cheer, Kape, and then, si Tita Bernadette, yan, si SOM Siblings TV, si Tita Cristina Manuel, yan yung Jacotina, Yumi's World, Cat Gwen, yan. So, guys, sorry kung may mga hindi ako nabanggit dito. May mga hindi pa nababanggit kasi full storage nyo siya and kadadagdag ko na lang sa notes dito. Yun, natatanggal siya. So, sa cellphone ko na lang mismo, dun ko sila ilalagay mamaya. Para pag nag-video ako bukas, kompleto na sila. So, start na tayo. So, guys, shout out din pala kay Ate Fritzy, Ate Heaven, Ate Jersey, and Ate Justina. So, ayun lang. Wait lang. Okay, so, dito na natin gagawin natin. Ay, mga gagamitin pala natin. Meron na tayo dito ng glue, ayan. So, jelly slime yung gagawin natin, maraming color. And, eto. So, ito lang yung bago natin kaka-receive. Dinalawa ko na kasi, magkulang tayo dito. So, ayan. And then, next is, meron na tayong shaving foam and activator. And container, paints, and eto. So, ayan. Start na tayo. So, ayun na nga guys. Andito na yung glue. So, lalagyan muna natin ng, ano to. Ang una muna nating color na gagamitin is black. Yun muna yung gagawin natin. Oops. Ayan, hindi nyo nakikita. Wait. Isin natin. Okay, so, ayan na, yung glue natin. And maglalagay na tayo ng, sige, wag na. Paint na agad kasi, feeling ko mag-gray siya, ganun. So, ayun. Mag-gray pa rin naman to kasi black nga tapos. Biglang magano. So, ito na lang gagamitin natin hanggang mamaya na naman. Ayun. Ayan. Mix lang ng mix. So,
So, ayun guys, gray na nga siya. Wala pa man. Gray na siya. Yan. Ito na. Oh. So, yan. Oh. So, ayun. Minimix ko na siya. Ayan. Okay. Color grade na siya, guys. Hindi na siya color black. So, okay lang yan. And, i-activate na natin siya para, hindi na natin siya lalagyan ng, shaving foam. Kasi lalo siyang magiging, gray. Ayan. Ayan. Ay. Ayan, nag-ano na siya. Nag-form na. Guys, happy birthday pala kay Sandrine. And, kay Aaron din. Kasi birthday na din niya sa September 7. So, may channel sila. Si Aaron Notation. Subscribe nyo lang. Legit Bros. Nakata man yun, Legit Bros. Channel nila. Ayan. Oh. Sorry talaga doon ako pag-upload, guys. Babawi ako sa inyo. Promise. Oh. Tapon. So, wait lang guys. Balikan ko kayo pagtapos na to. So, eto na guys yung sa black slime. Pero hindi siya black talaga na kasi white nga yung glue natin and then black. So, syempre magiging gray. And tatabi muna natin to. Yan. Tabi muna natin siya dito. And next na gagawin natin is ang color red. So, pagka color red is white, magiging pink. So, pink and then, blue. Yan. Tama. So, mag-add na ako ng shading foam. Ang ganda oh. Lumalaki. Okay, so ito na yung gagamitin natin. Ay, sige. Fluffy to guys eh. Oopsie. Yan. Yan. Napaka-fluffy niya na guys oh. Yan pa lang. Okay, so ito na natin to. Ito medyo liquid ito guys eh. Yung pink. So, ayan. And thank you po pala National Bookstore and Elmer's Glue sa mga pinadala nyo pong glue sa akin. Thank you din po kay Ian and Ate Cathy. So, eto na guys. Ayun o. Diba? Yan. Ganda ng color, mami. Ganda ng color. Tapos, umutot yung slime. Okay, activate na natin ito. Oops! So, dahan-dahan tayo pag gumagawa tayo ng slime. Lalo na kung borax yung gamit ninyo. Kasi matatapon at matatapon yan, guys. So, huwag kayo masyadong mag-mix ng sobrang bilis. And dahan-dahan lang. Yan. Minsan, napapasobra din tayo sa sa activator. Ayun na. Parang siyang isaw. Ng bituka. Yan. So, mag-shoutout tayo guys mamaya. Siyempre. Shoutout. Kita nyo naman guys, vlog kami ni ma'am sa school. And, nag-vlog din ng libre si Sandrine. So, makikita nyo yun mamaya. Hindi ko alam kung ilalagay ko yung clip nun dito or hindi. Pero sige, try natin. Sa unang part ng video. Intro and then yun. Okay, so. Hi, ma'am. Okay. So, ito na guys yung slime natin. Color pink siya and fluffy. Fluffy slime. Super lambot niya. Siyempre, bagong gawa. Okay. Time. Para i-clean na natin yung bowl natin. Oh. So, lilinisin na natin itong bowl or container. Tapos, gagawa ulit tayo ng isang color
Kasi guys, napansin ko sa slime, kaya hindi ko ginawa yung isang malaking white, tapos dun ko sila kakularan. Hindi, kasi tumitigas yung slime pag ganon. So, ayun naman natin na maging matigas yung slime natin, syempre. Halos lahat naman ata kayo. Ang ganda. Ayan. So, ito na yung slime natin na pink. Sana panoorin nyo to. Hanggang dulo, walang skip. Challenge ko sa inyo. Ganda. Okay. Next, na gagawin naman natin is blue. So, ayun, blue yung gagawin natin. Nalagay na natin sila dito. Ito na, black, pink in your area. Ayan. Ang ganda, parehas silang glossy. Ayan na. Okay, so tatabi na natin to dito. Pero hindi natin sila pagdidikit. So guys, ganito yung ginawa natin. Okay. Next is color blue na. So, ayan, blue. Color blue na yung last. And then, tapos na. Pag-mix na lang natin sila nun. Ang ganda nito guys, promise. Nagagandahan din ako. Feeling ko tuyo din to guys. So, yeah. Sana hindi kasi yung spoon natin. Ayaw ma-open. Okay, nice. Yung spoon? Ito pala. Okay. Yan, mag-add pa tayo. Sige pa. Sayang to. Ay no, ang dami pa niya. Okay, mix na. Mix. Okay pa na. Ang bango me. Ang shaving foam. Yan, super fluffy din niya. And I'll be right back. Be right back pagka na-activate ko na to kasi tatagal yung video natin. You know. So, ayan. Balikan ko kayo later. Lang, close ko muna to. So guys, ito na yung slime natin. Color blue siya. Ano? Dark. Medyo dark siya sa camera. And ayan. So meron tayong container dito. Ito siya. And ito yung takip. Okay, so ang gagawin natin is, ayan. Ooh. So babalik na natin to. Ayan. Pinakamalaki is ito. And then pamangalawa. And then pinakamaliit is ito. So ang gagawin natin is okay. Ito yung gagawin natin. Papahaba. Tapos, ayan. Oh, mami. This is yeah. Wow. Wow, ganda. Yan. Request pala to guys ni mami ko. So, okay. Wow. Okay, napicturean na. Ang ganda, ha? Saan hindi ko minix? Ayaw ko sa'yo. Pagsama mo na lang. Ayan. Woo! Ganda! Ginagawa mo. Sana hindi mo na mix na gano'n ka lang. Ganda. Mag-shoutout ka. Shoutout na tayo ngayon. Mga 10 lang muna guys, masya-shoutout natin. Kasi sobrang haba na ng video natin ngayon. Hindi naman sobra, pero mahaba na siya. Okay, sa yung cellphone. Gamit ko kasi pang pang flashlight. Ang ganda guys, sila. Gandang glossy din niya. Wow. Aga pa lang pala namin. Yan. So, mami, ayan. Okay. So guys, request ni mami. So, ginawa ko siya. And, ganito. Okay, shoutout na tayo. Ayan. So, eto, dito sa pinost ko, ayan 20 hours ago lang. Ayan. Sa community, sabi ko, 2 days na akong absent sa inyo. Bawi ako guys, busy lang sa school dahil may event. Pero nag-champion naman kami. Watin pula pala kami. Ha, and promise, pabawi ako sa inyo. Love you all, good night. So, ayun, shoutout kay Ayesa Jewel Bacones, Irash de la Cruz, Alexa Jade Capsule, Erase Manuel, Maricar Prado, Lola Rose Alicante, Like_vlogs, Gabi Blazer and Relatives Vlog, Alec Nicole Garcia, Hashfa Dream,
Faith Eduvala, Lorraine Romero's vlog, Alia Marcelino, Ann Isha, yon, it's me, Jana, and Dada and Sasa, Joy Galano, Mary Adrian TV Vlogs, Audrey Ilagan Vlog, Princess Bobin Roseland, Janice Dalicon, oh my god, thanks sa inyo. I love Ate Danix. Oh, nagre-Roblox ka. Gusto din si Ate Danix, si Elijah Rambawa. Cassandra Kate, oh my god. SVSSB. So, ayun. Shoutout sa inyo, and, ayun. So, sana makapag 50k na tayo guys, no? Kasi, super duper masaya siguro yung celebration ng 50k natin. So, ayun nga, and thank you guys for watching, and yeah, bye! No hate, spread love. Bye-bye. Bye!